Ayan, arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Bagatugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito kanyang pong Aldaw ni Nueves. Alipat lang po yung ribanan pag Thursday. Pag alas 11, papasok po yung friendship natin from DNR. Para po sa programang Kapalibutan Tatamanon Ta. 11 to 12 po yan, every Thursday. Para po sa madagdagan ng karaman niya to sa mga ginigibong programa kan DNR para po sa pangataman sa palibot at siyempre ang mga batas o mga leyes na minasakop kangani pong dai kita makunyan madakop dai kita makalsobra ka ang sabi baga ignorance of the law excuses no one. So magdangog kang mamaya para po may mga madagdagan po ang karamanta dyan. Alright. Laro technical, Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa tuya pong newsroom. Yaon dyan si Nicole Gloriani. Si Jenny Matthew Balyaran at saka si Shara Meliron. Mga busy sila sa tuya po na Bicol Agri Aqua and Earth Forum. So mga may oras patabi, punta kayo dyan mga tugang sa ano yan, sa Ayala Malls. At ano yan, mayroon tayong anniversary presentation mamaya. Alauna hanggang hapon. And kasama natin ang mga mahal nating senior citizens. So, welcome ako, seniors! Galaw-galaw, ha? At saka ipakitang talents mamaya para may premyo. Yan, di ba? Okay, so happy anniversary po sa DCGB. And siyempre sa mga kababayan tayo, kay Lynette Calleja. Pangyari, Lynette, wala akong kunyan. Bago ako in charge. Tsaka limitado yata. So ano nga ni kung ano, so mga nagparticipant naman may nag-lilista baga nag-register and then nagkakaroon ng raffle na from time to time. So mamaya mayroon pasyal ka sa Ayala. At magpalista ka doon para makasertihin ka. Yeah. Okay. Duman po sa mga kababayan ta, lalo sa mga mapaligaspi nahali mga tugang sa First District, kayo ang mostly affected nito. Dahil mamayang tanghali, mga alas 12 garo, isasarado po ang traffic. O yan, alas 12, may road closure, dalam po sa Fiesta Parada de Legazpi. Mapon po dyan mga tugang sa Kalayaan Park. So ang close road, mga tugang, sarado ang Lacandula Drive Junction, duman sa Barriada Road, hanggang doon sa Barriada Road, sarado duman. Yan, hindi kayo pwede makadaan dyan. Then Piñeronda Extension Junction Kalisiping. Ayan, di hanggang Kalisiping.
And then, Peñaranda Street, Junction Tibo Riverside. Ha? Peñaranda Street, Junction PNR Site. Peñaranda Street, Junction Looban Street. Talagang yung buong Peñaranda, di kayo pwedeng bumagtas dyan. R. Santos Street, Junction Governor Forbes Street. Santos Street, Junction Oro Site Road. T. Alonso Street, Junction Quezon Avenue. Quezon Avenue, Junction Los Baños. Aguinaldo Street, Junction Mabini Street. Rizal Street, Junction Mabini Street. Peñaranda Street, Junction Quezon Avenue. Quezon Avenue Extension, Junction Lapu-Lapu. Rizal Street, Junction. Imperial Street. F. Imperial Street, Junction Los Baños. Ayan. So mga, ano dyan sa sentro? Bawal. Saan kayo pwedeng dumaan? Ayan. May one-way traffic, mga tugang dyan sa Barriada Road, Kalayaan Park. And then digdi sa Legazpi City Public Market, Access Road, one way. Legazpi City Public Market Entrance Road, one way. Legazpi City Public Market Exit Road, Lapu-Lapu Street, one way. Quezon Avenue Extension from Lapu-Lapu Street to Mabini Street. Pero yung Daraga Legazpi Diversion Road, two-way traffic mo yan. Peñaranda Extension, Gogon Bugtong Bypass Road, Lacandula Drive, Calle Shipping, Governor Forbes Street, Our Lady's Village, Orosite Road, Our Lady's Village. Yan. Yan po tabi, mga tugang, yan yung kunyan. Mga pwedeng mag-aging sarabatan. Pero yung the rest, mga tugang hindi. No? May parada po tabi. Dakol-dakol garong kaibanan dyan. Happy Fiesta po tabi. Bispiras kunyan. Kaya kasubagong aga, ginibo na po itong maritime procession. And then, ngunya naman na aga pigigibo, dyan po sa Lanco Park. Ito po mga tugang na drum and lyre competition. Ayan po sinda dyan for elementary and secondary level. Sinda po nagka-competition dyan. Malaki-laki lang ang premyo, 50,000 for elementary, 50, 40-30 ba yun? Pagkatapos 60 sa secondary, 60, 50, 40. Yan. Tapos may mga special awards pa. Okay, so galingan yung mga bata. Para parang may mga dayo, no? May galing sa Sorsogon ng mga nag-participate, di ba? Kaya dumaan po sa mga kababayan konting lamig, konting ingat lang po tabi. Mag-ingat sa mandurukot sa mga pasiring po digdi. Okay, dumaan po sa mga kababayan diba lamang maibsa na, mabawasan na, iyan po na problema sa pagkukulang mga tugang kang classroom at saka mapakaskas na. So, construction ng mga classroom, makairak na. Alam po nindo, sa totoo lang, yung mga nadadamage baga kang bagyo na mga classrooms, alam yun nun, repair na lang yun, ang tagal. Ang haloy. Ang sabi, mga tugang, dahil nabulgar duman sa Senado, ngaya nabibisi sa mga infrastructure projects, araw kang flood control, tapos iba pa, mga tulay, mga road opening, as in mga road reblocking, napapabayaan mga tugang sukunyan. So, edukasyon, so, eskwelahan, tinagamaan man nga ni kidakulang kantidad, so, education sector, pero, pagkabot sa implementation ng proyekto, mga tugang, ang bagal. Sige ang dugang, sige man ang rapado sa mga bagyo. Una, may mga linog pa, lalong nadugangan ng pangaipo, di ba? So, sabi kang presidente, titanggal na sa DPWH, ibabalyo na sa mga local government units as yung pribadong sektor. Okay? So, magkakaigwa ng mga memorandum of agreement ang DepEd, DPWH at sin LGUs para po dyan tanganing maisaayos po yan, mapakaray na. At kasubagong nga ni si Mayor Bong Banda kan Santo Domingo nagpasyar sa Buhatan Elementary School. May bit-bit na trapal. Pagkatapos may kas na ang sabi hali sa mga tugang tang OFWs kan Santo Domingo. Tanara magaro sa sitwasyon, mga tugang na may sarong room duman na hanggang ngunyan, di po nairakay, pigtatagduan na.
Pag naguran, so estudyante mahanap kiliklikan kung sa indainfing nagtatagdo. Di para mentras garo, bugtakan mo na ki pandepensa. Taram po nindo kahaloy talaga ang mga mag-request ka sa national government. Haluyo no. Ha? Kung naramdaman nindo, kanina napalo kay Bagyo ang First District, yung ano nga ni, yung tabako, uminutang, kundi nag-utang sina Mayor Crisel, yung local government unit, ha? Kundi sila nag-utang, dahil na-irais sa mga eskwelahan duman. Yan po yan. So sana mabago na, no? Nahiling na ang presidente ang problema, di sa mga LGUs, magturul-tul man kamo. Implementar tang tultul yan mga tugang na mga proyekto hindi na pagdilinsyahan. Kung pwede nga ni by administration ang patrabaho diyan tangani pong dahil ng kontratahan, di ba? Tanganing by administration na sana para masigurong di kalidad ng materyales at saka siyerto sigurado ang patrabaho, di ba? Saka mag-ano nupog man ta, siyempre mga kababayan ninduan mga kakailing ka mga gibo-gibo nila kung magbinuha ka mo, di ba? O yan po tabi adi. So sana maging ariglado naman ng mga lakdang na nito. Talaga pong nagka-problema na sa mga kabarangay. Alright, Papa Mar, anong oras po ang Bicol Agra ko? Ay kasbago po, nagpo na, may bukas na. Tama bakal nga. Magmahal ka mo dakol pong mga products po dyan na gibukan mga farmer organizations farmer cooperatives na mga accredited, mga tugang kang kan CDA at saka kan Department of Agriculture. So padagos ang pag-antabay po sa inda kan DA. Kaya ngunyan, opportune time para po maidulok ninda sa mga kababayan nato, sa mga konsumidores na naghahanap ng mga produktong yan, mga tugang nyaon sinda sa mall, sa Ayala Malls. Last day ngunyan, di ba? So humabol po kayo, marami dyan na pwede kayong mabakal, mga tugang, igwa ning hali sa produkto na hali po sa kamuti. Igwa nga ning kamuti pansit. Igwa ning mga byproducts, mga tugang kang coconut. Di ba? Pera sa suka, marami pang iba. Tapos igwang mga byproducts kang pili. Including yung mga essentials, yung mga oils na hali sa pili niya, mayroon dyan. Pagkatapos may mga pantanom, mga tugang na fruit-bearing trees, asin mga herbs, at tapos si guangnyog nga ni, yung takunan dwarf na pigaharanap kan iba, kung sa inyo makakabakal, mayroon po dyan. Iyan po yung variety kanyog na bako siya lang kawon, pero minabunga abaan na. Hanggang kung mapakaray da kimaray, maabunuang kimaray ng 200, na buhok ninyo ang maguguti mga tugang sa loob sarong taon. Tasangon yan, sa mga presente, mga 30 hanggang 40 buhok na sa nakada taon ang naaani. Pa yung mga gurang na ano na. Diyan nga ni baga sa PCA, kang sarong aldaw, sa mga haralang ko, pinurutol na tanalilindungan na natin tinungan ngayon sa mga, sa mga sa karababa, na variety, kaya papabiluho na ninda kaya inarali yung mga tugang itong mga haralangkaw na kawin na nakakatinong, nakakalipod, na para makadevelop sila ng mga mother, coconut, na yung kakuhaan ng mga tugang para magkagapuning hybrid, na kunyan, na mga klase, mga tugang ning kahoy, ni anim po ninyog, para duman sa indang 100 billion coconut, by 2028, yung gunon. Di ba? Ayan po, tabi, adi. Sa mga kababayan sayang lang, dahi nagdara si Sir Marlon Longabela so asef kuning kunya, yung bamboo, yung iron bamboo na pantanom, makasaranit pa, di pa pwede, tayo pa yan sa mga pigaharanap pinag-lecture baga na kaagay pinag-lecture duman po sa forum yung importance ng bamboo na aside from environmental protection, mga tugang magayon siya na pampalinig mang kamparos na pinagahangos because nasa 60% ang sa iya po na kapasidad na magsurup kan mga ati na niya ang puso sa tuya pong palibot, especially pagkatapos nagbubuga man sa ning oxygen
para makahango sila ng fresh air. Di ba? And then, dakulang oportunidad naman para mga tugang sa tuya po na kabuhayan. Because maraming pwedeng mapakinabangan. Kung kaito hanggang kudal at simbay kubusan na kita ngunyan, dakul na pong nagigibo, including yung pong mga engineered bamboo, na patiwang wood panels, mga furnitures, mga utensils, nagigibo na po tabi, at pati na mga clothings and mga garments, sali po sa bamboo. Di ba? Kaya wag nating sayangin. Dito sa Pilipinas, there are 62 varieties po ng bamboo. So, bawat variety may kanya-kanyang gamit. Di ba? O di, punanta na po yan na ipropagar. At sana nga mangyari na pag-rehabilitate ka ng volcano, isabay mga tugang yung pong bamboo na so mga quinary baga, makasabay sa inda pong mga itatanom po dyan. Tangani po na mas lalong maging kapag-pakinabang at saka magkaigoning opportunity makapaghanap buhay ang mga kababayan ta. Iba? 63 days mga tugang bago magpasko. Ano pa man? Ha? 63 days before Christmas. Tayo mo na ba? Yan mga misis. Magtaga-preparar na. Sabi ni Sir Tiagi na Arienda, si Sals talaga. Naghanap kadamay. Ngaya, may PBB nga mga pulis. Mga misis, may PBB nga mga pulis. Masakoy, nga na-embargo na. Ay, Diyos ko. Paano, tabi, mga kabayan, ako po iseda na muna. Medyo kapasitan sa oras ko niyan para makapuon po ng atab. Kung tama sa oras, yung tutuya po ng mga friendship from DNR General Office number 5 para sa boses ng Kapalibutan. Boses Kapalibutan. Kapalibutan ta at amanon ta program every Thursday hanggang 12 noon po yan, 11 to 12 noon. After the news break lang po, makaibanan tayo na sino bang makasama natin. Sina Miss Joanne at saka yung mga pag-iriba po dyan. Sino ka boss? Thank you and God bless. Sino po si Papa Mar. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na.